Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para itibado nga ka-bloom itibanglo, padasan iti Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon yung salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Baduket ka-bloom itibanglo. Charm Fat Corn, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon yung salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZBS Baguio Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras natin alas 12:04 na ng tanghali. Ang oras na ito ay atid sa inyo ng Federation of Benguet Farmers Cooperative na may opisina sa BAPTC o ang Benguet Agri-Pinoy Trading Center. Inaano niya na lahat ng primary co-ops na maki-federate sa nasabing samahan. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ito ang Radyo Ronda na papakinggan sa impilang DZBS 1368 AM band sa internet radio. Sa bayan din napapakinggan sa digital platforms nito, ang live streaming, Facebook Live at YouTube. Ngayon sa mga ulo ng mga balita, simulan natin sa balitang lokal na Trinidad na tuwa sa desisyon ng Korte Suprema na ang Pugis Communal Forest ay hindi pwedeng patituluhan ng pribadong individual. Walang pasok sa probinsya ng Mountain Province sa Oktubre 7. Sa balitang nasyonal, karasang kinakaharap na mga mamamahayag dapat matigil na ayon sa kapatid ni Ka Percy Lapid. Bagong variant ng COVID-19 virus ibinababala. Sa ibayang dagat, sinabi ni Ukrainian President Zelensky na ang pag-uusap kay Russian President Vladimir Putin mukhang imposible na matapos ang annexation claim nito. Samantalang ang North Korea nagpaputok ng ballistic missile sa ibabaw ng Japan. Ang pinakamalaking barko ng Amerika ay dineploy na sa North Atlantic dahil umano sa lumalakas na pagbabanta ng Russia. Sa larangan ng palakasan, Olympic medalist Yumir Marshall naghahanda na laban kay American boxer Steven Pachardo. At sa entertainment news, Atom Arroyo inintriga matapos batiin ang rumored GF na si Sen Hernandez. At ngayon sa mga ulo ng mga balita, ikinatuwa ng lokal na gobyerno ng La Trinidad ang pagbasura ng Supreme Court sa pagtititulo ng mga claimants ng Pugis Communal Forest. Ito ang sinabi ni La Trinidad Councilor Bartolome Baldas Jr. na kung saan ay hindi binigyan pabor ang kahilingan ng mga tagapagmana ng mga TOTON sa kataas-taasang hukuman. Napagalaman na ang Pugis Communal Forest ay hindi pwedeng ipalan titling dahil ito ay pag-ari ng lokal na gobyerno. Karagdagan pa dito, hindi napatunayan ng mga naghahangad ng nasabing lupa na mapatunayan na ang lupang ang kanilang inaangkin ay kanila. Sinabi ni Baldas na dating Municipal Legal Officer ng La Trinidad na siya ring chairman ng Committee on Environment and Natural Resources ng Sangguniang Bayan ng La Trinidad na dapat pangalagaan ang Pugis Communal Forest dahil ito ay pag-aari ng munisipyong gobyerno. Kung inyong matatandaan, ang Pugis Communal Forest ay isa sa mga pangunahing watersheds ng La Trinidad. Samantala, ninanais ni City Councilor Jose Molintas na ihayag na kada Oktubre 5 bilang Teachers Day sa lungsod ng Baguio. Si Molintas na may akda sa nasabing panukala ang nagsabi na magiging patakaran ng lungsod na kilalanin ang ginagampanan ng mga guro sa paghubog ng kaalaman ng mga bata, kabataan at maging sa may edad na. Ang panukalang ordinansya ay naglalayong ihayag ang October 5 na isang special non-working Teachers Day sa lungsod ng Baguio. Sa paggunita ng Teachers Day ay may sasagawang programa para sa nasabing okasyon. Sa iba pa nating balitang lokal, walang pasok sa probinsya ng Mountain Province.
pinahayag ng Malacanang na walang pasok sa Mountain Province sa Biyernes, Oktubre 7 ng taong kasalukuyan. Ang dahilan, gugunutain ng Mountain Province ang Provincial Indigenous Peoples Day. Ang nasabing payag ay nasa ilalim ng Proclamation No. 61 na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Tuloy-tuloy ang ating balitaan sa Radyo Ronda Balita. Isang aksidente na kinakapalooban ng isang truck ang nangyari sa Sitio Abad, Barangay Poblacion, Bukod kahapon. Ayon sa Bukod Municipal Police Station, ang sasakyan di umano ay patungo sa Barangay Bubok Sisal, Bukod, nung mangyari ang insidente. Idinagdag ng ulat na ang sasakyan ay nawalan ng preno kaya tumagilid ito sa kalsada. Wala namang naiulat na sagutan sa driver o sa pasahero nito. Samantala, inaalampan ng otoridad ang halaga ng pinsala na natamo ng nasabing sasakyan. Ngayon, dumako naman tayo sa update sa COVID-19 sa buong Cordillera Region as of October 3, 2022. Sinabi ng Department of Health Cordillera na may 32 ang nakarecover o gumaling, 15 sa Benguet, 10 sa Baguio, 4 naman sa Mountain Province, 3 sa Kalinga, samantalang 6 ang confirmed cases, 2 sa Baguio, 2 din sa Benguet, 1 sa Apayao at 1 rin sa Mountain Province. Samantala, 1 ang namatay sa Baguio City. Ang napaulat na active cases ay may kabuang 178 sa buong rehiyon. At ito ang mga sumusunod, 4 sa Abra, 5 sa Apayao, 52 sa Baguio, 55 sa Benguet, 7 ang sa Ifugao, 7 rin sa Kalinga, at 48 sa Mountain Province. Sa mga active cases, 54 ang may asymptomatic, 107 ang may mild symptoms, samantalang 7 ang moderate, samantalang 10 ang severe. Sa kasalukuyan, ang rehiyon ay nakapagtala ng 122,551 na naka-recover sa COVID-19, samantalang may naitala ring itong 2,708 na namatay. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Bueno, dumako naman tayo sa balitang nasyonal. Inahayag ni Roy Mabasa, kapatid ng broadcaster at komentaristang si Percy Lapid, na walang nabanggit o nasabing personal kaugnay sa pagbabanta sa kanyang buhay bago mangyari ang pamamaril. Sa panayam ng DWIC, ang kapatid na himpilan ng DCBS, sinabi ni Mabasa na sa pagkakakilala nito sa kanyang kapatid na halos 35 taon na sa industriya, ay marami na itong natanggap na threat. Ngunit hindi nito sinasabi sa kanya maging sa kanyang pamilya. Dagdag pa ni Mabasa na tanging katotohanan lamang ang bitbit ng kanyang kapatid pagdating sa mga pinag-uusapang issue ng bayan. Umaasa naman si Roy na matitigil na ang mga nangyayaring karahasan laban sa mga mamamahayag. Samantala, tiniyak ng Presidential Task Force on Media Security na bibigyan ng proteksyon ng mga miyembro ng media na may banta sa buhay. Ito ang inahayag ni Task Force Executive Director Joel Egco makarang barilin at pasalangin ng veteranong broadcaster na si Percival Mabasa o lalong kilala sa Percy Lapid noong Lunes ng gabi. Patuloy anya ang paalala ng Task Force sa mga mamamahayag na isumbong ang anumang banta o harassment laban sa kanila upang magawa ng aksyon kabilang ang pagbibigay ng proteksyon. Samantala, tututukan ng PNP Media Vanguards ang investigasyon sa kaso ng pagpatay kay Lapid. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Tuloy-tuloy ating balitan sa Radyo Ronda Balita. Iniling ng Department of Agrarian Reform o DAR na dapat isama ang mga agrarian reform beneficiaries sa mga tatanggap ng programang medical assistance for indigent patient ng Department of Health.
Ito ang hiniling ng Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang tinatawag na Medical Assistance for Indigent Patient ay isang programa ng DOH na layuning makapagbigay ng medikal para sa mga mahihirap na pasyente sa bansa na naghahanap ng konsultasyon, rehabilitation, magpapa-ospital. Ayon kay Australia, bahagi ito ng 9-point priority areas na tinukoy daw bilang tugon sa panawagan ng Pangulo na ipagpatuloy ang Agrarian Reform Program. Bukod anya sa pagbibigay ng solusyon sa mga problema sa seguridad ng pagmamayari ng lupa at pagkakaloob ng mga suportang serbisyo, pagtutunan din ng DAR ang iba pang mga pasaning na dalahin ng mga tinatawag na Agrarian Reform beneficiaries. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Samantala, namigay ang Overseas Filipino Workers Welfare Organization or Administration or OWA ng kabuwang 400,000 piso na halaga ng tulong pangkabuhayan sa isang grupo ng mga distressed overseas Filipino workers sa reyon ng Cagayan Valley. Ipinabatid ng OWA Regional Welfare Office 2 na ang mga beneficiaries ay mga sakop ng Balik Pilipinas, Balik Hanap Buhay Program mula sa Quirino Province. Ayon kay OWA Region 2 or RWO2, nakatanggap ang 17 beneficiaryo ng kabuwang halaga na 20,000 pesos habang 6 sa kanila ang nabigyan naman ng 10,000. Layon ng naturang programa na magbigay ng agarang tulong sa mga bumabalik na miyembro ng OFWs na nagkakalaga ng 20,000 pesos bilang panibalang kapital para sa livelihood project. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bueno, tuloy-tuloy ang ating balitaan sa Radyo Ronda. Muling nagpaalala ang Department of Health sa publiko na magpa-booster shot na kontra COVID-19 bago bumisita sa mga simenteryo sa Undas. Ayon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Berhere, posible pa rin ang pagkalat ng virus dahil sa dami ng tao kahit sa open spaces. Layunin ng booster na matiyak ang kaligtasan at proteksyon ng mga Pilipino. Hanggang sa ngayon ay mababa ang bilang ng mga nagpapaturok ng booster. Naghain ng panukalang batas si dating Pangulo at kasalukuyang 2nd District Pampanga Representative Gloria Arroyo para sa dagdag sahod ng mga science at math teacher. Nakasaad sa House Bill number 487 o ang tinatawag na Developing Globally Competitive Science and Mathematics Teachers Act of 2022 na dapat itaas ang sweldo ng mga nasabing guro sa pampubliko at pribadong paaralan. Ayon kay Arroyo, tinitiyak sa panukala na magiging kasing competitive ang pagtuturo ng matematika at siyensya sa iba pang propesyon upang maenganyong magtrabaho ang mas maraming teacher at manatili sa kanilang propesyon. Layunin din ng bill na mahikayat ang mga mag-aaral na kumuha ng mga kursong mathematics at science. Posibleng may panibago o kasunod pang COVID-19 variant ang Omicron sa kabila ng global rollout ng bakuna. Ayon sa infectious disease experts na si Dr. Edsel Salvania, hindi pa matatapos ang pagkalat ng Omicron dahil patuloy na nagmutate ang virus habang marami ang hindi pa rin nagpapabakuna o nagpapabooster. Sa datos ng DOH, mahigit sa 1,200 karagdagang kaso ng COVID-19 Omicron variant ang naitala hanggang kahapon. Nanawagan naman si Salvania sa publiko na kompletuhin ang primary series ng bakuna at booster shot. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda Balita na napakinggan ninyo sa DZBS 1368 AM band at sa internet radio worldwide at nationwide pa rin. Ngayon dumako tayo sa balitang international sa wikang Ingles.
Ukrainian President Zelensky signed a decree Tuesday declaring that negotiating with Russian President Vladimir Putin has become impossible following Putin's attempt to annex 4 Ukrainian regions. Kremlin spokesman Dmitry Peskov told reporters that Russia would wait until Zelensky changes his mind or until a new president takes office in Ukraine. Meanwhile, the White House said U.S. President Joe Biden assured Zelensky in a phone call that the United States will never recognize Russia's purported annexation of Ukrainian territory. Biden also said the United States was ready to impose severe costs on any individual, entity, or country that supported Russia's annexation claim. Earlier Tuesday, the upper house of Russian parliament voted to make the 4 Ukrainian regions part of Russia, pushing forward with a process that has been condemned by Ukraine and its Western allies and was described by the UN Secretary General as a dangerous escalation that has no legal value. Meanwhile, Russia's lower house already gave its approval after Russia organized what it claimed to be referendums in 4 regions of Ukraine occupied by Russian troops. Ukraine said the voting was held under coercive conditions and did not represent the will of the people in Donetsk, Luhansk, and Zaporizhia, as well as Kherson. In other news, while Russia pushes ahead with its annexation claims, Ukrainian forces have made gains in a counteroffensive in Russia-held areas. Russia-installed officials in Kherson said Ukraine's military had recaptured some settlements, while the Russian Defense Ministry acknowledged that with superior tank units, Ukraine had managed to penetrate into the depths of their defense. Ukrainian President Zelensky said in his nightly address Monday that Ukraine's military was moving ahead with its advances without providing details. He said the army had seized back towns in several areas. Meantime, in East Asia, North Korea fires ballistic missile over Japan. North Korea has fired an unidentified ballistic missile over Japan, prompting Tokyo to evacuate some residents in the northern prefectures of Hokkaido, Aomori on Tuesday morning. Japan's Chief Cabinet Secretary Hirokazu Matsuno told reporters the missile was launched at 7:22 a.m. before splashing into the Pacific Ocean outside Japan's exclusive economic zone 22 minutes later. Japanese Prime Minister Fumio Kishida and President Joe Biden condemned the missile launch during a phone call Tuesday, according to a White House statement. Japan's Defense Minister Yasukazu Hamada said the missile flew over Japan for about 1 minute, soaring further than previous intermediate-range missiles estimated at 4,600 kilometers before landing in waters some 3,200 kilometers east of Japan. In other news, the United States' newest and most advanced aircraft carrier has embarked on its first deployment to train with allies and patrol the high seas of the Atlantic amid increased tensions across the globe. The USS Gerald R. Ford began its deployment in the North Atlantic on Tuesday as the lead ship in a carrier strike group that includes 6 ships from NATO countries, several U.S. warships, and a submarine. Among the nuclear-powered carrier's new technologies is a brand new radar system to detect threats and the electromagnetic aircraft launch system used to catapult aircraft off the ship. The USS Ford is the largest warship in the world, displacing 112,000 tons of water, which is 12,000 more tons than the Nimitz-class carriers and 32,000 more than the world's largest ship, China's new Fujian aircraft carrier. The deployment comes 7 months after Russia illegally invaded Ukraine and just weeks after President
Vladimir Putin called for a mobilization of 300,000 more troops in an effort to counter heavy losses on the battlefield. Back here at home, more than 2,500 U.S. and Philippine Marines joined combat exercises Monday to respond to any crisis in the region, long on tenterhooks over South China Sea territorial disputes and increasing tensions over Taiwan. Called Kamandag, the Tagalog acronym for Cooperation of the Warriors of the Sea, U.S. and Philippine defense officials said the drills involved 1,900 U.S. Marines and more than 600 mostly Philippine counterparts in mock amphibious assaults and special operations. They said America's HIMARS missile launchers and supersonic fighter jets will take part in live-fire maneuvers that will end on October 14. The venues include the Western Island province of Palawan, which faces the South China Sea, and the northern Philippines across Luzon Strait from Taiwan. Philippine Rear Admiral Cesar Bernard Valencia said the exercises will focus on enhancing coastal defenses and are not directed against any country. He said Japanese and South Korean forces will participate as observers, but may join in disaster response drills. Kayo'y nakikinig sa Radyo Ronda Balita sa RPN DZBS 1368 sa AM band, maging sa internet radio rin. Napapakinggan buong Pilipinas at buong daigdig. Ngayon, dumako tayo sa palakasan. Naghahanda na si Pinoy boxer Olympic medalist Yumir Marshall para sa kanilang laban ni American boxer Steven Pacardo. Nabatid na sinimulan na ni Marshall ang kanyang training noong pang nakarang buwan, kung saan ilan sa kaniyang mga naging sparring partner ang kapwa Pinoy boxer na si Jerwin Ancahas. Target ni Marshall na maiuwi ang titulo ng Pilipinas matapos ang huling naging laban nito sa Tokyo Olympics sa Las Vegas. Gaganapin ang kanilang laban sa October 9, 2022 sa Carson, California para sa kanilang 6-round middleweight fight. Ngayon, dumako tayo sa pinalakang tabing sa entertainment. Parehong sasabak sa 2023 Miss Universe competition ng dalawang Pinay beauty queen. Kasunod ito ng paghirang kay Filipina Texan na si Robinay Gabriel na kauna ng kinoronahan bilang Miss USA 2022 nito lamang Lunes, October 3, 2022 sa Grand Sierra Resort sa Reno, Nevada. Tinalo ng bagong title holder ang nasa 50 pang kandidata sa iba't iba pang bahagi ng Amerika, kung saan nasungkit rin ni Gabriel ang panalo sa State Costumes category. Dahil dito, posibleng makaharap ni Gabriel si Filipino-Italian Celeste Cortase na sasabak din sa Miss Universe competition sa susunod na taon. Samantala, nagpasalamat naman ang dalawang Pinay sa kanilang mga taga-suporta, partikular na sa mga Pinoy fans. Naintriga ang mga netizens matapos batiin ng Filipino journalist na si Atom Arroyo ng happy birthday ang rumored girlfriend nito na si Sen Hernandez, anchor sa isang news segment. Sa latest post ni Atom sa kanyang Instagram, ibinahagi nito ang sweet photo kasama si Zen na may caption pa na Happy 28th Birthday. Ilang kapwa newscasters naman ito ang nagkomento sa post, kabilang sina Karen Davila, Steven Dailisan, Pia Arcangel, Pinky Webb at Nina Corpus. Matatandaan noong nakarang 2021 unang nakita ang romantically relation nila Atom at Zen matapos makitang magkasama sa Belizean Island. Muli sa ulo ng mga balita sa Radyo Ronda na napapakinggan ninyo ngayon sa DZBS 1368, sa World Wide Web, sa Internet Radio. Ulo ng mga balita, La Trinidad natuwa sa desisyon ng Korte Suprema na ang Pugis Communal Forest ay hindi pwedeng patituluhan ng pribadong individual. Walang pasok sa probinsya ng Mountain Province sa Oktubre 7.
Sa balitang nasyonal, karasang kinakarap ng mga mamahayag dapat matigil na ayon sa kapatid ni Percy Lapid. Bagong variant ng COVID-19 virus ibinababala. Sa ibayong dagat, Ukrainian President Zelensky sinabi na ang pag-uusap kay Russian President Vladimir Putin mukhang imposible nang mangyari matapos ang annexation claim. Samantala, North Korea nagpaputok ng ballistic missile sa ibabaw ng Japan. At ang pinakamalaking barko ng Amerika ay dineploy na sa North Atlantic dahil umano sa lumalakas na pagbabanta ng Rusya. Sa larangan ng sports, Olympic medalist Yumir Marshall naghahanda na laban kay American boxer Steven Paccardo. Sa larangan ng entertainment, Atom Arroyo na intriga matapos batiin ang rumored GF na si Zen Hernandez. At diyan nagtatapos ang Radyo Ronda Balita na inyo napakinggan sa RPN DZBS 1368 sa AM band at sa digital platforms nito na live streaming Facebook Live at YouTube channel. Ako po, si Jimmy Bermabe nagsasabing magandang tanghali sa inyong lahat. Oras po natin, alas 12:30 na ng tanghali. Ang time check na ito ay atid sa inyo ng Regasco Gas. Libreng delivery ng LPG gas cylinder. Tumawag lamang sa cellphone numbers 0949-302-9226 at 0968-262-7284.